Hello sir, mabuntag. Dapat din si Sir Domingo. Sir Domingo Rambawa. Rambawa. Rambawa na. Sir, na may delivery dali sir? Delivery? Package man ni sir? Yung mga pangalan na buwa. Yun na pa siya bero noon sa delivery charge is 1,600. Wala pa kayo nara dito sa papel sir. Kaya na pangalan naman mo dito sa receiver naman good. Kila sir, 1,600 lang. Amo ni si sir? Sir. Na sir, naimuta pa sir. Na-address sa sakinan sir. Bawa na to. Ikaw mo ko'y kinanglan mo ka nito, mo receive. Makuha sa item. Kinanglan mo picture sir ha? Kaya pag receive na kinanglan mo picture na good. Yes sir, na-address sa likod. Na-address sa likod sir, ikaw lang makuha sir. Apa? Surprise! Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Dito lang sana, hindi siya mabutang sa cake. Yeah. Ano sila, sir? Dear Tatay. Tay, una sa lahat, happy 63rd birthday. Wish you all the best in life. Hope God give you a good health always and more birthdays to come. Tay, I know, dili jud kaganahan o ingani nga drama-drama. But gusto kong gawin ito to express my feelings and how much I love you. Tay, thank you for everything. Salamat ninyo ni Nanay sa pagpapalaki sa aming mga magkakapatid. Lumaki kaming madiskarte sa buhay dahil ang turo mo hanggat kaya, kakayanin. Di aasa sa ibang tao hanggat kaya pa natin. Tay, stay strong kasi sasayaw pa tayo pag-uwi ko. Timplahan pa nakagkapi puhon. Di na nako tasontay, basta stay strong. Kayo lahat dyan. Okay lang ako dito. Para sa pangarap ko sa ating pamilya, tutuparin ko. I love you, Tatay. I love you all. And happy birthday, Tatay. God bless. From your anakin, Reyna. Ikaw ma'am sa birthday wish ni mo ma'am kay sir. Ano yung message nyo sa imong anak na nagpa-surprise sa Juan, sana nasa mabuti ng kalagayan na magbigay pa na marami. At pa abot na ito mga pagbigan.
kalayo ang sige mo. Bata pa. Gulang-gulang na dyan. Gulang. Bata pa kay Naum. Kanta lang? Okay. Okay.